Thank <laughs> you. dito tayo ngayon sa Barangay San Miguel sa bayan ng Baras, Katandoanes kung saan mayroon pa rin apat na evacuees dahil hindi pa rin nila maipaayos ang kanilang mga tahanan hanggang sa ngayon. Pagpanday sa kanilang mga nasirang bahay at pagsampay ng mga nabasang kagamitan at damit ang hanggang sa ngayon ay pinagkakaabalhan pa rin ng mga mamamayan dito sa Baras, Katandoanes. Sa gabi ay sa evacuation center ang tuloy ng mga ito dahil ang sariling bubong na matutuluyan ay nananatili pa ring hindi ligtas. Namahagi na rin ng mga paunang ayuda ang LGU Baras sa mga nasasakupan katulad ng mga pagkain, tubig at trapal, ngunit aminado si Mayor Jose Paulo Teves III na kulang at kakarampot na lamang ang kanilang natitirang calamity fund. Ang budget namin talagang exhausted na kasi yung huling relief distribution namin, yun, yun ang huli namin eh pero nagpapahana pa ako baka pa pakait konti na matira mga mga kahit 300,000 siguro baka makaipon pang bili ng bigas man lang Nasa 4,000 na mga pamilya ang naapektuhan ng bagyong kinta at trolley sa nasabing bayan kung saan 85% ng mga tahanan dito ang nasira. Ang tanging kagandahan ay walang naitalang casualties, subalit problema pa rin kung paano babangon dahil sa pagkawala ng kanilang mga pangunahing kabuhayan. apektado rin yung, ano namin, yung abaka industry yung primary source ng kabuhayan, uh, yung abaka, pangisda, mga bangka ng mga mangisda, nasira din. Kaya talaga lahat ng agriculture, fisheries, apektado. 100% ng mga nyog, puno ng nyog, puno na saging, abaka, nasira lahat ng bagyo. Kaya naman patuloy ang panawagan ng Alkalde na mabigyan ng mga pangunahing kinakailangan ang mga residente. Uh, sa ngayon, humingi kami ng tulong sa iba-ibang agency ng government. Sana mabigyan kami ng tulong, lalong-lalo sa mga pagkain, sa tubig na maiinom. Siyempre yung mga trapal, kailangan din namin yan sa mga barangay na nawalan ng bahay. Tapos yun, yung mga vitamins, lalo ng mga bata ganito panahon, maulan. Tapos mga gamot sa maintenance sa high blood, mga matatanda. Kasi wala rin kaming ma-provide ng mga gamot. Uh, yun, yun ang primary na kailangan. Tapos mga hygiene kit kailangan din namin. Sana matulungan kami ng iba-ibang uh, ahensya ng pamahalaan sa aming uh, pangangailangan. Kasi talagang lalo kami, hirap na kami sa pondo sa LGU namin lalo pa nung may pandemic tayo ngayon. Nagamit na rin namin yung halos majority ng pondo namin ng ECQ. Yung natitirang calamity lang namin ang pinagkakasya namin para matugunan yung pangangailangan ng mga kababayan namin. Cindy Corioso, BHTV News.